Okay, hello po sa ating mga ALS Learners. At narito na po tayo. Welcome to Session 1, Need for Finance. Still on Module 7 about financial fitness. So, bakit ba kasi natin kailangan ng pera? Yan po yung ating matututunan sa Session 1. So, the key topics and learning points. So, ito po yung mga dapat ninyong pagtuunan ng pansin, ng focus na dapat nating matutunan sa Session 1. Una, reasons we need money. Bakit ba natin kailangan ng pera? Ano ba yung mga rason? Ways of accessing money. Ano ba yung mga iba't ibang paraan para magkaroon tayo ng pera? We have different needs for money that change at different stages of life. So, ang ibig sabihin nito, may mga iba't ibang pangangailangan tayo habang tayo ay tumatanda, no? So, halimbawa, pag bata, mas kukunti yung mga pangangailangan ng pera, no? Pero habang lumalaki yan, habang tumatanda, pag maging binata at dalaga, yan, dumadami na yung pagkakagasusan. Pag meron na siyang pamilya, magkaka-anak, di ba? So, iba't iba yung mga pangangailangan natin ng pera sa bawat stages ng ating buhay. We need to plan how to get money for the things that we need. So, kailangan natin pagplanuhan kung paano ba tayo magkakaroon ng pera para sa ating mga pangangailangan. Then we can get money by borrowing, saving, and working to earn money. So, pwede daw tayo magkaroon ng pera sa pamamagitan ng panghihiram, pangungutang, no? Savings sa ating mga impok at sa pagtatrabaho. Activity 1, needing and accessing money. So, narito ang mga layunin para sa Activity 1. Okay, so number 1 here is to identify things for which money is needed. Identify how the things for which money is needed may change as life situations change. Recognize the need for planning ahead about money. And distinguish between ways to access money, including borrowing, saving, and working to earn money. Okay? So yan yung mga layunin ng Activity 1. Welcome to Module 7, Financial Fitness. In the previous module, we learned about the rights and responsibilities of workers and employers. Let's take a moment to review some of those points. So, magkaroon tayo ng balik-aral, review kung ano yung mga natutunan natin sa nakaraan na module. So, what 3 things did you learn from the previous module on rights and responsibilities of workers and employers? So, narito, maaring meron kayong mga ibang natutunan na pwede ninyong isulat, pero ito ay gabay nyo lang, no? So, number 1, all people have basic universal human rights. Right to a home, for food, for education, for protection, healthcare, religion, to vote, and to work. Number 2, at work, employees have rights and responsibilities just as employers do. Number 3, the normal hours of work of any employee shall not exceed 8 hours a day. So, yan yung mga ilan lamang sa mga bagay na natutunan. Kung meron pa kayong mga ibang sagot dyan, pwede naman na yun ang isulat. Let's now turn to this new module on financial fitness. Read the proverb at the beginning of the module. What does it mean and how is it related to financial fitness? So ano ba yung proverb o salawikain na nasa unahan? So narito, sa first part sabi dito, maging matalino sa paggamit ng iyong pera upang magkaroon ng sapat na ipon. So anong ibig sabihin yan? So ang ibig sabihin ng salawikain ay huwag tayong maging bulagsak sa salapi. Bilhin lamang natin ang mga mahahalagang pangangailangan natin para magkaroon tayo ng ipon para sa kinabukasan. So, ano bang ibig sabihin ng matalino sa paggamit ng iyong pera? So, kailangan mong pag-isipan kung ano ba yung mga talagang dapat mong bilhin, mga pangangailangan, no? So,
dapat yun lang yung ating bilhin para hindi masayang yung pera. Di ba? Kasi minsan, pag may hawak tayong pera, pag napunta tayo sa mga palengke o dun sa mga mall, kung ano yung mga bagay-bagay na nakikita natin doon, minsan, bumibili tayo kahit hindi natin ito kailangan, di ba? So, yan ang ibig sabihin ng matalino sa paggamit ng pera. Siyempre, kung matipid tayo, marami rin tayong ipon para sa ating kinabukasan o para sa mga bagay-bagay na hindi natin control or emergency cases. At least meron tayong pagkukunan ng pera. Yan. So, this module will focus on financial fitness. What do you think this term financial fitness means? So, ano bang ibig sabihin ng financial fitness? So, being financially fit means having the money when you need it. Financial fitness occurs when you live within your means. In other words, do not spend more than what you have. Avoid debt and having savings. So, ano bang sinasabi dyan? Financially fit. Pag sa katawan natin, physically fit, no? So, healthy tayo. Pag ito naman, financially fit, meron din palang fitness na financial. So, sabi dito, when you live within your means, so dapat mamuhay lang tayo ayon sa ating kakayanan, no? For example, tayo ay nagtatrabaho, kung ano yung kita lang natin, doon natin ilimit yung ating paggastos, no? Huwag tayong maggastos ng mas higit pa sa ating kinikita. So, for example, ang kinikita mo lang sa isang buwan, 10,000 or 15,000, no? So, dapat yun lang ang ibabudget mo para sa iyong mga pangangailangan. So, huwag kayong mangutang tapos bibili ng pagkadami-dami, no? So, yun ang ibig sabihin nun. Tapos, wala kang utang. Avoid debt. Huwag mangutang. And meron kang savings or ipon. So, yun ang ibig sabihin ng financially fit. Namumuhay sa iyong kakayanan lang, sa iyong kita, and then wala kang utang at may ipon. So, yan. Pag meron yan lahat sa'yo, so ibig sabihin you are financially fit. So, in this module, you will learn how to better manage your money and to be financially fit. Okay, reasons I need money. We may handle or think about money so often that we lose sight of its actual purpose. Why do you need money? What function does money serve in a society? List those reasons in the space below. Oh, sabi dyan, minsan daw, nakakalimutan natin kung ano ba yung halaga ng pera or ano ba yung actual na purpose ng ating pera. Bakit ba natin kailangan ng pera? Ano ba yung nagagawa nito sa ating sociedad? So, narito yung mga ilang reasons na suggested na sagot na aking naitala, no? Mahalaga ang pera sa ating pamumuhay. Kailangan natin ang pera para makabili tayo ng ating mga pangangailangan tulad ng pagkain, pananamit, kagamitan. Kailangan din ang pera sa ating transportasyon, sa pagpapatayo ng bahay, sa ating edukasyon, sa pagninegosyo, at marami pang iba. Mahalaga din ang ginagampanan ng pera sa ating sosyedad at ekonomiya. Kung malago ang ekonomiya, ibig sabihin maunlad ang ating sosyedad. Ang malagong ekonomiya ay nagpapahiwatig ng malagong pananalapi o pera, di ba? So, yung mga progressive na cities or countries, ibig sabihin malago ang kanilang ekonomiya, madami silang pananalapi, no? So, kung maunlad ang sosyedad, ang ekonomiya,
maraming pera ang mga tao. So, may mga iba't ibang bagay na pagkakailanganan natin ng pera na dyan nasabi dyan. So, pwede kayong magdagdag pa ng mga iba pang sagot kung meron kayong naisip na wala dyan nakalagay, no? The reasons that we need money, however, may not always stay the same over the course of the lifetime. For instance, as a teenager, you might need books for school. If you are looking after children and a family, you may need to pay for school fees, medicine, and clothing. Siyempre, pag teenager ka, iba yung pangangailangan mo sa pera. Pero kung ikaw ay may pamilya na, may mga anak na, iba na rin yung mga pangangailangan mo ng pera, di ba? Okay, so financial needs over the course of a lifetime. So mga pangangailangan natin ng pera, nag-iiba yan habang tayo ay tumatanda, no? List down some things that you have used or will use money for during different stages in life. What major events might take place during each stage? Why might you need money? For instance, perhaps during high school, you will need to purchase school supplies. Try to list at least 3 things for each category. So, ito yung mga stages ng ating buhay, no? Ano ba yung mga rason kung bakit kailangan ng pera sa stage na yan? Childhood or primary school age. Yan yung unang stage. Reasons why we need money. So, pag elementary or kindergarten, yan, purchase of school supplies, clothing, uniform, food, snacks, vitamins. So, yan yung mga kadalasang pangailangan yan ng isang mag-aaral na bata. Pag teenager or high school age, ano yung mga pangailangan din? School supplies. Still, di ba? Kasi nag-aaral pa rin. School, clothing, uniform. And also hygiene kits na. So, minsan pag naging dalaga at binata, kailangan na din ng mga nilalagay sa sarili, mga pabango, 'di ba? Sa mga babae may mga nilalagay na sa mga mukha. Pag college, ano yung mga kadalasang pangailangan sa college? Books, expenses for board and lodging kapag ikaw mag-aral sa ibang lugar, and transportation. So, yun yung maaring pwede nating pagkagastusan. When you are working, ano naman? Transportation, entertainment, leisures, gadgets, and so on. So, running a business. Pangailangan mo, capital money, rental for the business space, employees' salary. Di ba? Pag ikaw naman ay may asawa, marriage, looking after family and children, syempre kailangan mo na ng bahay, ng pagkain, tsaka pera para sa pag-aaral ng iyong mga anak. Pag retirement and old age, so eto na, food supplements, vacation tour, caregiver salary, di ba? So, makikita natin na habang dito sa mga different stages ng life natin, magkakaiba yung pangangailangan natin. So, yung pangangailangan din natin ng salapi, maaring magbabago-bago din dyan, di ba? So, yan. Look at the list of things you may need money for. Pick the top 5 things you need now and mark them with a circle. Okay. So, pwede nyo gawin yun. We often need things immediately but do not have enough money to pay for them. Has this situation ever happened to you? Though we may feel alone or isolated in these moments, many people have faced such challenges. Learning from others can help to provide perspective. How adults I know and trust have accessed money. So, sino ba yung mga kakilala natin na ating kamag-anak or adults na kumikita? Saan ba nila kinukuha ang kanilang mga pera? So, tingnan natin ito. Talk to your parents or older adults such as neighbors, friends, or other relatives about whether they have faced a situation where
they did not have enough money to pay for something? If so, what were their options? Ask for real-life examples of how they have gotten money before to pay something that they could not afford immediately. Try to speak at least 4 different people. So, makipag-usap kayo sa kakilala ninyo, pwedeng kaibigan, pwedeng kapitbahay o kamag-anak na nagkaroon ng karanasan minsan na kinulang sa pera na babayaran or pangangailangan. Ano ba yung ginawa nila? So, tingnan natin, no? So, mag-interview kayo ng 4. For example, dito, 2 lang kasi yung nalagay, no? So, dapat yan 4. So, ang example, Francisca, nanay ko, situation, they were in debt, required money, payment for my tuition fee sa school. Their option to access money is to borrow money, to sell sacks of harvested rice na sa sinasakan ng tatay ko, di ba? Ayan yung options. So, ano ba ginawa niya para magkaroon ng pera? Sold sacks of harvested rice. Ano ba yung ginawa niya? So, yun. Ito naman pangalawa, si Luisa, tita ko. Ano ba yung sitwasyon? Payment for hospital bills for her son due to dengue fever. Ano yung mga options niya? Loan from a bank. Okay, manghihiram sa bangko. Sell some properties. Borrow money from friends or relative. So, ano ang ginawa niya? Borrowed money from relatives. So, dagdagan nyo yan ng 2 pa. Okay? Ito naman, comparing different ways of accessing money. Now, take a moment to analyze the findings of your interviews. Based on your interview with trusted adults or friends, fill out the chart below. Okay. So, di ba meron kayong in-interview? If you fill up natin yung chart na nandito. So, ways of accessing money, paano ba sila, ano ba yung mga paraan nila para magkakaroon ng pera? So, how many people interviewed choose this option? Okay? So, sa in-interview mo, ilan yung meron yan o gumagawa niyan pag-impok. Circle the actions that they took: saving in a bank, saving under your bed, saving in a community savings group. Ano bang ginawa nila? So, ito, circle ko na sabi niya, so you have to encircle. Yan. Kasi hinighlight ko lang, no? So, ang gagawin nyo dyan is to encircle. Dito naman, ways of accessing money. So, ilan yung na-interview mo na working, sabi niya, nagtatrabaho, di ba? Ano naman yung ginagawa nila para sa magkaroon ng pera? Yung mga working in a job that pays a salary or wage, earning money from a part-time work, starting a business. Okay. So, meron ba silang trabaho at sumasahod? O kaya naman part-time work lang? O kaya meron silang negosyo? So, i-encircle nyo dito kung ano yung kanilang mga paraan, no? And then, borrowing. Ito naman yung nanghiram. So, ilan sa in-interview mo? 5. Inilagay mo, kunwari, 5. Sa in-interview mo, 5 yung nanghiram. Ano ba yung ginawa nila? Borrowing from a family, borrowing from a bank, borrowing from a community savings group. So, mamili kayo dyan. Kung lahat yan i-ginawa nila, so you can encircle the 3 options in there. Pero kung isa lang, yung kanilang options, o 2, yung 2 o isa yung encircle natin. And then finding other means, wala naman dito. Pero kung meron kayong other means, pwede kang maglagay dyan. Buying on a credit, applying for a grant or scholarship, receiving gift money, and others. Okay, so yan yung activity dyan. In your opinion, which is the best way to access money? Ano ba yung the best para makakuha tayo ng pera, magkaroon ng pera sa iyong opinion? Ano? Why? Rank these options from 1 being the best
and then list the advantages to each option. Ano ba yung kabutihan at yung hindi mabuti na maidudulot nito. So, ways of accessing money. Number 1, yun yung nilagay ko, borrow. Yun ba yung the best? Mali yata ko dito, sorry ha. So, pwedeng palitin ninyo ito. Mali, hindi ko nakita na meron pala dun yung ranking. So, ilagay nyo sa taas yung savings. Siyempre, kung meron kang ipon, di ba? Okay. So, ito muna, borrow. We can borrow money to the banks or lenders if we don't have money. So, yan yung advantage nito. Disadvantage, additional charges or interest may be included for the payment of your loan or the money you borrowed. So, minsan, pag nangungutang tayo, may interest yan. No? Kadalasan. Bihira lang yung mga kaibigan natin na minsan pinapautang tayo na walang interest. Pero, mostly ngayon, pag nangungutang tayo, meron yan na interest or tubo, di ba? Tsaka, minsan, kung hindi tayo nakakabayad, inaaway din tayo ng ating pinagkautangan. So, nai-stress tayo, di ba? So, yan yung disadvantage. Pag working, full-time or part-time jobs may provide us money for our expenses. And then, disadvantage, sometimes extra jobs can be tiring and may cause fatigue to our body. So, minsan nakakapagod, minsan lalo na pag mahirap yung trabaho, yun lang, no? Savings, eto naman, we don't need extra efforts to source out money for our expenses. Sometimes we need to be careful and be secured if we have plenty of savings in the bank. Okay? So, minsan, pag marami tayo kasing ipon, minsan yung bangko na hold up, di ba? So, kailangan din na may insurance yung bangko na pag ano natin ng pera. Di ba? And then other means, it's good if we have many options to access money. Pag maraming paraan para magkaroon tayo ng income, ng pera, mas maganda. Sometimes these other options are not always available. Okay, so, tulad ng nasabi ko, pasensya, hindi ko kasi nakita may ranking pala dyan. So, of course, the best way is maybe your savings or working. Bahala na kayong mag-arrange niyan ulit. Okay? Yan. And there are advantages and disadvantages to each of way of accessing money. Of course, some ways of accessing money such as theft are never acceptable. Your ranking may change as you grow older. So, eto yung sinasabi dito, madaming paraan para makaroon tayo ng pera, ng income, pero hindi acceptable yung illegal, no? Bawa yan, pag nanakaw, pang-hold up, pagbibenta ng droga. So, source of income din yon, pero illegal ang mga ito. Masama, no? Yan. Learner's Reflection on Module 7 Financial Fitness. So, ito yung kadalasan nating ginagawa sa mga module. So, ito ay hindi exam, no? Reflection lang. Kung ano yung nalalaman natin at hindi pa natin alam o naranasan. So, ang gawin lang ninyo dyan, basahin ninyo yung kaalaman at kasanayan dito. For example, identifying ways to access money. Pagtukoy ng mga paraan para makalikom ng pera. Yan, wala akong karanasan sa paggawa nito. Kaunti-unti lamang ang aking nalalaman. Meron akong karanasan. Marami akong karanasan sa paggawa nito. Check lang ninyo kung ano yung item na naranasan na ninyo, no? Ito, maintindihan ang mga mabubuting paraan sa paghawak ng pera. So, meron na ba kayong karanasan yan? Nalalaman. Check ninyo lang yan, di ba? So, yan yung basahin na lang ninyo. Okay, so, yan yung ating session 1. So, ito naman, depende sa inyo kung meron kayong gustong isulat. Use this space to complete any of the written assignments above
or write any thoughts or ideas that have come to your mind about the topic. So ano ba yung parang naisip mo? Pwede mo namang isulat dyan. Mahalaga pala na kailangan natin malaman ang mga pangangailangan natin, kung paano tayo magkaroon ng pera. Yan, pwede nyo ilagay dyan. Okay, so that's the end of session 1. Okay, so thank you for watching, and tunghayan din ninyo ang susunod pa nating mga video. Thank you. This is Teacher Brandon of the Alternative Learning System.